Guys, today mag-unboxing tayo ng car vacuum cleaner. So ayan, multifunctional car vacuum cleaner. So nabili namin to sa Shopee. Mura lang siya, 220 something. So don't worry, i-add ko yung link dyan sa baba after nitong video, okay? So tinanggal ko na yung bubble wrap niya. So naka bubble wrap to nung dumating. And yon, tinanggal na namin yung seal. So let's check kung ano yung mga kasama niya. So ito, isang nozzle. Not sure kung tama. Comment down below kung mali. Tapos ito pa. So paano ba to? Hindi ko sure kung paano siya ikakabit. Tapos nakasama siya dyan. And ito. Ayan. So parang connect lang yan. Ganyan. Okay. So parang interchange. Kung gusto mo ito or ito. Ayan. So ayan. And then tapos yung mismong vacuum na unit ito. Yan, may pangalan pa siya, Ace. Pero I'm sure hindi naman to Ace kasi China made lang to. Tapos ito, yung plug niya para dun sa car. So 12 volts siya. So pang car lang siya. So ayun. So hindi pa namin siya natitesting kasi nasa baba yung car. So syempre pagbaba, ayun, susunod ko yung video na yun, yung pag-test namin dun sa mismo sa car, kung effective ba siya o talaga bang nakakahigop pa siya ng dumi or what. Don't worry, I'll update the video guys and I'll send it to you. Okay, so again, galing siya sa Shopee and I'll put the link on the video. So ayun, ito na nga siya. STR multifunctional car vacuum cleaner. So ito naman yung kanyang specification sa side. Hindi ko rin sure kung totoo yan. Siyempre alam nyo naman, China made. So, ayun. So, sige. Till next time, guys. Hi, guys. So, today, ayun na nga. Ito na yung continuation ng video para sa pag-testing nitong vacuum cleaner from Shopee. So, ito actual natin iti-test kung ano, gumagana ba siya or nakakahigop ba talaga siya. Okay, so wait lang, ipa-plug natin. So itong unit. First time namin mag-order dito, so hindi ko sure kung okay ba talaga siya. Ball. Yung wire naman niya so far okay naman, hindi siya sobrang nipis, hindi rin naman sobrang kapal, tama lang. Tapos kailangan ikabit na sa dulo yung ano bang tamang panghigop dito. Ito. Okay. Try na natin. Saan bang on off? Ito yung on and off niya guys. Ayan o. So
Ayun, gumagana. Okay. May hangin siyang bumubuga dito. Ito. Ayan. Ito. So ngayon, try natin kung makakahigop. Asan bang dumi? Maghanap tayo. Medyo madilim ang sensya na guys kasi nandito kami sa parking basement area. Hindi masyadong kita. On natin yung ilaw. Wait. Asan ang ilaw? Oh, hindi pala pwedeng i-on ang ilaw. Hindi masyadong kita. Dun sa kabilang side, try natin kasi natatakpan ng manibela dito. Pasensya na guys, maraming kalat dito sa car. So ayan. Ito, try mo nga kung mafo-focus mo dito. Diyan, ito. Ayun. I-focus mo kasi para makita talaga na madilim. Hindi siya kita. Dapat. Ayan guys, tutuloy natin. Sorry kailangan muna naming i-on yung ilaw ng camera. So ito. Ayan, siguro naman kita yung mga dumi doon, dulo. Natin tong karton na to na kasaway. So ayan, siguro mas kita na dito sa part na to palitan natin yung nozzle niya. Try natin yung parang may buhok. Ayan. Malambot pagka hindi pwede, dapat direct lang. So ayan siya hindi pa siya nagamit, ganyan lang talaga itsura. So try natin ulit sa part na parang ayan, parang sinusupply or pinabrush. Part na parang maputi. So, hindi ko sure kung gas na ba siya or parang napudpud na pala siya. Diba? So, hindi siya talaga yung so, ito. Parang nakalkal na lang yung mga pins.
pero mas maganda yung isa parang Borat na ano, hihigop na rin siya. Ayan. Oh, sorry. Natanggal. So, mukhang effective naman siya. Tingnan natin ngayon yung loob. Okay. Focus mo dito. Kung ano nangyari dito sa actual unit. For sure, madumi. Oh, sorry. So, ayan. So, yun. Ganun tsura niya, talagang nahihigop niya. So ayun, siguro hindi naman siya ganun ka tawag dito, ganun ka effective, pero okay na rin kasi mura lang nga siya, 200 plus. What can you expect, di ba? So ayun, if you like this video, kindly share. Of course, like, share, and subscribe to my channel. Bye!